Sa room? At bakit ako, boss? Alam mong hindi ko hilig party-party na yan. Pabagsak na naupo si Mariela sa sofa nang ipatawag siya ng kanyang boss upang sabihin ng balitang kinadismaya niya. May importante akong pupuntahan sa pechang yon Mariela. Dahil sekretarya kita, ay nais kong ikaw ang dumalo bilang representative ng kumpanya natin. Sabi ni Chance na kinasimangot niya. Mas importante ba sa party ang pupuntahan mo? Kapag talaga ikaw pinagloloko ako, ay ipapatapon ko ang Pokemon Brief Collection mo. Lalo na't nasa akin pa ang lima. Pinabili mo yun sa Japan na nakalimutan kong ibigay dahil nabisi ka. Sabi ni Mariela. Nakita niyang natigilan si Chance, ang boss niya. Sa tagal na nagtatrabaho ni Mariela dito, ay naging malapit na ang dalawa na parang magkaibigan na. Mariela Morgan is 25 years old at NBSB dahil gusto niya ang unang maging boyfriend niya ay siyang maging huli at pakakasalan niya. Nakalimutan ko. Kaya pala todo hanap ako nun sa bahay dahil inakala akong dinala mo dun. Dalhin mo yung sa bahay ko bukas bago ka dumiretso sa airport. Sumama ang mukha ni Mariela sa sinabi ni Chance. Talagang hindi nito mauuto si Mariela. Ayoko. Anong offer mo ngayon, boss? Kapag napapayag mo ako sa offer mo. Tataasan ko ang sweldo mo at bibigyan kita ng tatlong linggong bakasyon kapag nakauwi ka. Ayaw mo pa rin? Nakataas ang kilay na sabi ni Chance. Hinihiling na pumayag si Mariela doon. Gawin mo kaya isang buwan. Gumawa ka ng kontrata ngayon. Baha kasi makalimutan mo. Kilala kita, boss. Scammer at budol ka din minsan. Sumimangot si Mariela nang maalala ang ginawang panlaloko ni Chance sa kanya. Naalala mo? Sinabi mo din no, na bibigyan mo ako ng isang linggong bakasyon. Pero isang araw pa lang pinabalik mo na ako kasi ang daming nakatambak na trabaho. Inis na singhal ni Mariela. Dahil hindi talaga aalis si Mariela nang walang kontrata, ay kakamot-kamot ng ulong gumawa naman si Chance. Pareho nilang pinarmahan ni Mariela at pinadala sa attorney. Ayos, makakaliyo na din ako sa iyo, boss. Tatlong linggo kitang hindi makikita noon. Ang saya, no? Nakangising lumabas si Mariela sa opisina ni Chance na nakasimangot naman ang marinig ang sinabi niya. Magsaya ka ngayon. Pahihirapan kita kapag nakabalik ka na. Rinig ni Mariela na sigaw ni Chance sa loob. Hindi na ako babalik. Maghahanap ako ng Italiano doon. Balik sigaw ni Mariela. Kaya kinabukasan din ay dinala nga ni Mariela ang Pokemon Brief sa bahay ni Chance. Nilagay niya lang yan sa sofa dahil alam niyang tulog pa ito at saka umalis na siya. Ilang oras din ang biyahe ni Mariela patungong Rome. Dahil inayos na ni Chance ang lahat para sa kanya, nagtungo na lang siya sa hotel kung saan ito nagpabok. Nagsasalita ba ng English ang mga tao dito? Pang inang chance yan. Pahihirapan pa ako. Singhal ni Mariela ng makaramdam ng gutom pero nahihiyang lumabas. May alam naman siyang mga salita doon, ngunit alam niyang hindi sapat patyon. Limitado lang ang alam niya. Magandang hapon, madam. Ano pong kailangan nila? Bumuntong hininga si Mariela ng marinig ang boses sa kabilang linya. Gamit nito, ang lingwahe nila, mabuti na lang naintindihan niya. Can you deliver a food here in my room? Sinabi ni Mariela ang pagkain gusto niya bago nagpaalam dito. Natigilan si Mariela na magsalita itong muli sa lingwahe nila. Kumunot ang noo ni Mariela. Yes, yes, thank you. Yun na lang ang nasabi niya dahil hindi niya ito naintindihan. I mean, what room number madam? Nagsalita ito ng English na kinaawang ng labi ni Mariela. One for three, third floor. Napapahiyang saad ni Mariela bago nagpaalam. Kinuha niya ang unan at binaon ang mukha doon. Ayoko nang bumalik dito. Pwede naman kasi mag-English siya eh, ang arte niyo. Hanggang sa dumating ang araw ng party, ay talagang hindi lumabas si Mariela. Mamayang gabi ng party pero nasa kama pa rin siya, nakahilata at katawagan ng kaibigan. Hindi ko nga alam, di pa ako lumalabas. Wala naman kasi akong pakialam sa mga gwapo. Inaantok na sabi niya. Hanapan mo ko dyan. Gusto ko tatlong Italiano. Sabi ni Mitch na ikinangiwi niya. Bakit hindi ka pumunta dito at maghanap? Naiinis na siya. Mula kasi nang tumawag ito, ay puro na lang ito gwapo hanggang sa magpaalam siya ay yun ang huling sinabi nito. Pinag-cross ni Mariela ang braso habang nakatingin sa mga mayayamang tao na nag-uusap sa harap niya. Bumuntong hininga si Mariela at akmang maglalakad na sana patungo sa buffet table nang may mabangga siya. Agad na pumalibot ang braso nito sa bewang niya upang hindi siya tuluyang mawala ng timbang. Sorry miss, are you okay? Seryosong saad nito na ni Mariela. Napatanga siya at napatitig sa gwapo nitong muka. Hindi napansin ni Mariela na tumasang ang kamay niya upang hawakan ang pisngi ni Lorenzo. Nahinayaan naman siya. Kung ganito kagwapo ang makikita ko dito araw-araw, parang gusto ko nalang manatili dito. May ibang kamag-anak ka pa ba? Pakilala mo ako. Wala sa sariling saad ni Mariela na umani ng mahinang pagtawa kay Lorenzo na nakatitig pa din sa kanya. Manatili ka dito kung ganon para lagi mo ako makita. At bakit ka pa maghahanap ng kamag-anak ko? kung nandito naman ako. Tinaas ni Lorenzo ang baba ni Mariela dahilan para magkatitigan sila. Nakita ni Lorenzo ang panlalaki ng mata ng dalaga. Hindi niya ito inaasahan na marunong siya magtagalog. Bahagyang lumayo si Mariela at tinuro siya. Kaya natawang muli si Lorenzo. Marunong kang... Tumango si Lorenzo at ngumisi sa dalaga. Marunong ako magsalita ng Tagalog pinalaki ako sa Pilipinas. Doon din ako pinanganak. Umiling si Mariela. Marunong ka magmahal? Mahalin mo ako, Pogi. Natigilan si Lorenzo hanggang sa natatawang nilapit ang mukha kay Mariela. Marunong kung hahayaan mo ako. Umuwang ang labi niya at napatingin sa paligid. Napapansin niyang maraming babae doon ang nakatingin kanina, lalo na kay Lorenzo. Napabuntong hininga siya at sumimangot. Bahagya siyang umatras upang malayo dito. Ha, sa gwapo mo imposibleng wala kang girlfriend. Baka narito siya at sugurin ako. Masisira ang mukha ko. Ayoko. Alis na, Pogi. Kinumpas ni Mariela ang kamay upang paalisin si Lorenzo. Tumaas ang kilay ni Lorenzo at hinawakan ng kamay ni Mariela. Hinila niya ito patungo sa pwesto nito. I'm single. Pero hindi ka pwede mag-apply. Binatang Pilipino ako, dapat pakipot muna. Anong pinagsasabi mo? Sino nagsabing mag apply ako? Bahagyang sumimangot si Mariela at tiningnan ang braso niyang hawak ni Lorenzo. Pero bakit hindi pwede? Natatawang na pailing si Lorenzo. Bumaba ang pagkakahawak sa kamay niya at pinagsiklop ang kamay nila. Gusto mong kumain? Dito ka na maupo. Nakakaawa ka don. Mag-usap tayo kung paano ka mag apply bilang girlfriend ko. Napapalabing ng laki ang mga mata ni Mariela. Akala ko ba hindi pwedeng mag-apply? Nagbago ng isip ko. Pwede na pala basta ikaw. Kumindat ito at kumuha ng pagkain para sa kanya. Natigilan naman si Mariela. Napapaisip kong paanong nasa ganitong sitwasyon siya. Kanina lang nakatayo siya sa gilid at nakatingin sa mga tao sa paligid. Ngayon ay nakikipaglandian sa lalaking, ngayon lang naman niya nakilala. Ayoko, busin mo na nga yung pagkain mo. Supladong umiwas ng tingin si Lorenzo kay Mariela. Nang pabirong, sabihin niya rito na hingin ang numero ng lalaking Italyano na nakita niya doon. Iti-textmate sana niya. Kanina pa sila nag-aasara ni Lorenzo. Maghahating gabi na at pakiramdam nila ay kilalang kilala na nila ang isa't isa. Ayaw mo ba akong magka-boyfriend? Dali na para maasar ko na si boss. Nakangusong saad ni Mariela. Dahil nakaakbay si Lorenzo kay Mariela, ay inabot ito ang pisngi niya at pinaharap dito. Nilapit ni Lorenzo ang muka sa dalaga habang salubong ang kilay nito. Bakit ba naghahanap ka ng iba? Akala ko ba sa akin ka mag-a-apply? Seryosong tanong ni Lorenzo nang magtagpo ang paningin nila ni Mariela. Hindi ka ka mo nagpapa-apply dahil binatang Pilipino ka. Lalong nilapit ni Lorenzo ang mukha kay Mariela. Sinabi ko nang pwede basta ikaw. Natigilan ito sandali sa kahinag ka ng ilong niya na ikinagulat ng dalaga. Huwag na tayong magligawan. Mahalin mo na ako ng diretsyo dahil wala naman silang pakialam sa paligid, ay hinilig ni Mariela ang ulo sa balikat ni Lorenzo. Dahil malapit lamang ang liig ng binata, pinatakan ng halikyo ni Mariela na kinagulat ng binata. Ilang sandali lang ay bumaba ang kamay ni Lorenzo sa bewang niya at lalo siyang nilapit dito. Hindi napigilan ni Lorenzo ang halikan si Mariela. Move your lips, babe. Bolong ni Lorenzo na hinaplos ang bewang niya. Nagtatakang tumingin si Mariela dito. Paano ba? Renz, maraming tao dito. Baka mag-viral tayo kinabukasan. Nilibot ni Lorenzo ang paningin sa kabumuntong hininga. Gusto mong sumama sa kondo ko? Let's skip the boring party. Natigilan si Mariela ngunit tumangu din. Sabay silang umalis pagkatapos na magpaalam ni Lorenzo sa mga kakilala nito. My girlfriend is tired. She wants to go home. Salitang Rome ang gamit ni Lorenzo at hindi iyon masyadong naintindihan ni Mariela. Pamilyar lang sa kanya ang tired at home. Hindi ka ba papagalitan ng boss mo na umalis doon? Nagtatakang tanong ni Mariela nang nasa daan na sila patungo sa kondo ni Lorenzo. Natatawang sumulyap ito sa kanya at umiling. Hindi, bakit naman siya magagalit? Bakit siya magagalit sa sarili? Siya ang boss. Aalis siya kung kailan niya gusto. Boring naman kasi ng party na yon. Kibit balikat na tiningnan ni Mariela ang nasa labas ng bintana. Napaawang ang labi ng makitang sa tapat lang pala ng hotel niya ang kondo nito. Nandun na hotel ko. Hatid mo ako mamaya. Nginuso ni Mariela ang building sa harap nila. Ngunit wala doon ang atensyon ni Lorenzo kundi nasa labi niya. Hindi ka naman makaka-uwi mamaya. Baka pagod ka na nun. Sabi ni Lorenzo at hinila siya sa loob. Bakit maglalaro tayo? Habol-habolan ba para mapagod ako? Tanong ni Mariela na tinawanan lang ni Lorenzo. Pagbukas pa lang ni Lorenzo sa pinto ng kondo niya, ay inatake na agad niya ang labi ni Mariela. Nagulat man ang dalaga, ay tinugon niya ang halik na yon. Sinunod ang galaw ng labi ni Lorenzo at doon, nag-isang kanilang katawan. Sumabay sa bawat galaw sa isa't isa. At narating ang kasukdulan ng sabay. Kainis ka! Ang sakit ng katawan kong walang yaka. Baka di na ako makakalakad nito, dalhin mo ako sa ospital! Sigaw ni Mariela pagkagising. Dahilan, kapag gumagalaw ay sumasakit ang pangibabang bahagi ng katawan. Inaantok na niyakap ni Lorenzo si Mariela. Natatawang hinag ka ng balikat nito. Mawawala din yan, babe. Come here. Matulog ka sa dibdib ko. Masakit nga kapag gumalaw ako eh. Adik ka? Umaga mo na ako tinantanang ng pa ka? Sigaw ni Mariela na umigik dahil sumakit ulit yon. Kaya walang nagawa si Lorenzo, kundi ang tumayo at inihanda ang maligamgam na tubig na gagamitin ni Mariela para maligo. Binuhat niya si Mariela patungo sa banyo at ito ang nagpaligo dito kahit ayaw ng dalaga. Kailan ang uwi mo? Tanong ni Lorenzo nang bihisa niya ng damit si Mariela. Bukas na. Bakit? Sasama ka? Huwag na. Alam ko naman na maghahanap ka ng chicks doon. Dito ka lang. Bawal ka sa Pilipinas. Pinagcross ni Mariela ang braso sa harap nito. Natatawang niyakap siya ni Lorenzo. Hindi ako makakapunta doon habang nagpapagaling si Mommy. Napatingin agad si Mariela dito na bahagyang tumanguna lang. Kinurot ni Lorenzo ang pisngi niya. May breast cancer siya. Pero maayos na siya ngayon. Nagpapagaling na lang siya. Hindi ko pa rin maiwan kahit don si Daddy. Naintindihan ko. Mas mabuting huwag ka muna umalis sa tabi niya. Nakangiting sabi ni Mariela. Ngunit sa loob ay nalulungkot siya. Uuwi na siya sa Pilipinas bukas at iyon na ang huli nila ng binata. Gusto mo magstay pa dito? Isang buwan, aayusin ko. Sinobsob ni Lorenzo ang mukha sa leeg ni Mariela. Stay with me. At nang maalala ni Mariela na may tatlong linggo siyang bakasyon pagkatapos nito, agad siyang pumayag at tinawagan na lang ang boss niya. Tatawagan ko muna ang boss ko. May tatlong linggo kasi akong bakasyon. Saad niya na kinatangon ni Lorenzo. Ano, bakit napatawag ka? Umuwi ka na bukas. May sa iyong papeles dito. Nakasimangot na bungad ni Chan sa kanya. Tumaas ang kilay ni Mariela. Excuse me, boss. Baka nakalimutan mo ang kontrata natin. Tatlong linggong bakasyon yon. Hindi ako uuwi ng Pilipinas hanggang matapos ang bakasyon ko. Magtiis ka muna dyan. Akala mo may iisahan mo ko? Nakangising saad ni Mariela at tiningnan si Lorenzo na nakakunot ang noo sa kanya. Your boss is a boy? Loud speak, babe. At ginawa naman niya ang sinabi ng binata. Bakit nga ulit ako pumayag? Dapat pala ako nalang pumunta. Hindi na tuloy ang meeting ko. Alam ni Mariela na nakanguso ang boss niya kaya napatawa siya na agad napatigil naman ng patayin ni Lorenzo ang tawag dahil kinababawan siya. I don't like him. Sinubsob nito ang muka sa dibdib niya na ikinataas ng kilay ni Mariela. Alam ko, hindi ka naman siguro babae para magustuhan siya. Lalaki si boss at lalaki ka din. Paano mo nga naman siya magugustuhan? Pwede na lang kung bakla ka. Renz, ano ba? Tinampal ni Mariela ang braso ni Lorenzo nang patakan nito ang halikang mukha niya. Hindi ako bakla at napatunayan ko na yan. Bumuntong hininga na lang si Mariela at sumang-ayon dito. Nagising kinaumagahan si Mariela na wala na si Lorenzo sa tabi niya. Mamaya na ang flight niya pa uwi ngunit ang sabi ni Lorenzo ay ito na ang bahala doon upang mag-extend ng pananatili niya sa room. Babalik na ako sa hotel. Magbibihis lang ako. Nakita niya si Lorenzo sa kusina na nagluluto. Nang magsalita ay nilingon siya nito. Nasa kwarto na ang maleta mo, pinakuha ko. Next extend ko na pati ang stay mo dito. Second week next month ang uwi mo. Sabi nito at nilapitan siya para hagkan sa labi. Nanlalaki ang matang na patakip ng bibig si Mariela. Gage, hindi pa ako nagmumubog. Kadiri! Parang hindi naghalikang kagabi. Naiiling na tinalikuran ni Lorenzo si Mariela upang asikasuhin ang niluluto. Labas tayo mamaya, girlfriend. Nangunot ang noon ni Mariela sa tinawag nito. Anong girlfriend? Hindi ko yata alam na nanligaw ka. Sinagot na ba kita? Tumaas ang kilay ni Lorenzo. Kagabi, tinatanong kita, sabi mo oo. Tapos umungol ka pa. Bastos nito? Pero naalala ko na. Nakangising nagbihis si Mariela sa kwarto ni Lorenzo sa kamuling lumabas. Igala mo ako. Sayang ang pananatili ko sa room. Yes, ma'am. Kumain ka muna. Next week, pupunta tayo kay mama. Gusto ko niya makilala. Pinagsilbihan siya agad ni Lorenzo. Napatingin naman si Mariela dito. Anong makilala? Kakikilala nga lang natin, ipapakilala mo na ako agad. Baka sa susunod na lingko, yayain mo na ako magpakasal. Naku, huwag pa po kuya. Bata pa po ako. Nakangusong sabi niya na umani ng malakas na tawa kay Lorenzo. Sa ilang araw na pananatili ni Mariela ay walang araw na hindi siya pinapasyal ni Lorenzo. Nagtataka sa mga taong nakatingin sa kanila. Napapansin din ni Mariela ang palihim na pagkuha ng mga naroon ng litrato sa kanila. Kinukunan nila tayo ng litrato? Anong meron? Tanong ni Mariela na ipinagkibit balikat ni Lorenzo. Maganda ka kasi. Sabi nito at hinawakan ng kamay niya. Napasimangot si Mariela. Matagal na yan, ngayon mo lang ba nalaman? Simula ng pinanganak ako, maganda na talaga ako. Hindi ko nga alam sa mga tao kung bakit hindi nila alam yun. Natatawang napatingin si Lorenzo sa dalaga at mahinang natawa. So confident. Pero tama, hindi na dapat kami magtaka. Maganda ka at pinanganak ka lang para sa akin. Tumangutang o si Renz. Nang sumapit ang araw ng pagpunta nila sa magulang ni Lorenzo, ay handang-handa si Mariela. Ayaw naman niyang humarap sa magulang ni Lorenzo na mukhang nanlilimos. Maganda ka, babe. Ano bang ginagawa mo? Niyakap ni Lorenzo mula sa likuran si Mariela na tinitigan ang damit nito sa salamin. Isang simpleng dress lang naman yon, ngunit napakaganda. Nakita mo bang lumalangoy ako? malamang tinitingnan ng damit ko kung okay. Hindi ka naman maaasahan sa fashion eh. Mabuti pa si boss, I mean, yung kaibigan ko. Saad ni Mariela, na inibang sinabi dahil pinisil ni Lorenzo ang bewang niya ng sambitin ng boss. Eddie don't, hindi ko naman gusto yon Lorenzo. Hindi kaya kami talo. Halika na nga, pakainin mo ako pagdating ha. Imbes na magalit ay natawa na lamang si Lorenzo. Kaya habang nasa biyahe, ay tinawagan niya ang ama na ipaghanda siya at si Mariela. Saan tayo pupunta? Pagpasok pa lang ng mansyon ay hinila siya ni Lorenzo patungo sa kung saan. Nagugutom ka hindi ba? Kakain tayo. Saad nito at kinanguso naman iyon ni Mariela. Hinila niya ang kamay ng binata dahilan para matigilan nito. Anong kakainin? Ang sabi mo, kailangan mo na nating puntahan ng mami mo para ka namang tanga dyan. Pumunta tayo dito para makilala ko ng mami mo, di ba? Mamaya ka na kumain. Patay gutom ka ba? Naugutom din ako pero hindi ako didiretso sa kusina para kumain, no? Tara na, puntahan na natin siya. Umirap si Mariela sa binata na natatawa lang sa kanya. Eto na nga, pupunta na. Akala ko kasi gutom na gutom ka na. Lumapit ang braso nito sa bewang niya. Ma'am, Dad, nandito na kami. Lumabas kayo. Hawak ko ang pamilya nyo. Sigaw ni Lorenzo na kinagulat ni Mariela. Abnormal ka ba? Anong hawak ang pamilya? Numisi lang si Lorenzo at ngumuso. Hintayin mo. Hindi ako lalabas. Sige, at hawak ko din ang mami mo. Sigaw naman na isang boses ng lalaki mula sa taas na kinaawang ng labi ni Mariela. Andiyan ang girlfriend ni Lorenzo ko? Salubungin mo, Han. Bilisan mo. Rinig ni Mariela ang boses ng babae na sigurado siyang inayo ni Lorenzo. Napahugot ng malalim na hininga si Mariela pagpasok nila ng kwarto. Nakita niya ang mami ni Lorenzo na nakahiga sa kama at may nakasabit na mga sweros sa katawan. Pigil ni Mariela ang mapangiti nang kumaway sa kanya ito. Ikaw ang girlfriend na anak ko? Ang ganda mo, iha. Tawagin mo na lang ako, Mama Reza at Papa Enzo sa asawa ko. Sinabi din sa akin ni Lorenzo na Filipina ka? Kaya pala ang gaan-gaan ng loob ko sa'yo. Kumusta pala ang Pilipinas? Pinaupo siya ni Reza sa kama kaya hinawakan niya ang kamay ni Mariela. Sigurado ka na ba sa anak ko? Hindi sa sinisiraan ko ang anak ko pero masasabi kong seryosong tao yan na may tinatagong kabaliwan at kalandian sa katawan. Alam ko naman po yun, Ma'am Reza. I mean, Mama Reza. Nakikita ko po araw-araw. At sa ilang araw namin pagsasama, masasabi kong parang ibang tao siya. Kapag nasa labas kasi kami, para siyang poste at tipid magsalita. Bumabawi na lang kapag kami lang dalawa. Ma'am, wag mo akong siraan. Hinila ni Lorenzo si Mariela palayo sa ina nito. Ngunit muling bumalik ang dalaga sa tabi ni Reza na siyang ikinasimangot ni Lorenzo. Babe, nagugutom na ako. Kunot na o siyang nilingon nito. Kaninang nagugutom ako, hindi naman kita niyaya ah. At nakita na lamang ni Mariela ang sarili na nasa kusina ni na Lorenzo na kumakain. Todo lagi naman si Lorenzo ng pagkain sa plato ng dalaga na ikinatawa nito. Rens may tanong ako. Matanda ka na rin naman. Napaubos si Lorenzo sa sinabi ng dalaga, kaya agad itong uminom ng tubig. Gaano na ba ako tanda sa'yo? 28 years old pa lang ako. Hindi pa lumalampas sa kalendaryo. Nakangiwing saad naman ito. Ah, akala ko nasa 35 ka na. 28 ka pa lang pala? Bakit ganun? Pabirong na ni Mariela si Lorenzo. Babe, alam mo bang pinaparusahan ko ang mga tao nagsasalita ng na ganyan sa akin? Dahil special ka, bibigyan din kita ng special punishment. Tumayo ito at lumapit sa kanya. Inayos ang buhok niyang nakaharang sa mukha niya. Gusto mo bang mapagod ulit? Kaya kong gawin sa'yo yan dito o sa kwarto. Nanlaki ang mga mata ni Mariela at hinampas ng paulit-ulit si Lorenzo na natatawa lamang sa kanya. Manyak! Manyak! Lumayo ka nga! Isusumbok kita kay Mama Reza! Sumimangot si Mariela at sumubo ng pagkain niya. Nang ibaba ang kutsara at napapalabing tinaasan ng kilay ni Lorenzo. Pero parang gusto ko yan. Pagurin mo kaya ako ngayon. Natigilan si Lorenzo hanggang sa malakas itong tumawa. Hinawa ka ng kamay ni Mariela at hinila ito patungo sa kwarto nito. Doon muling nag-isang dalawa at inabutan ang kalwalhatian ng sabay. Muling nagising si Mariela na wala si Lorenzo sa tabi niya. Bumaba siya at hinanap ang lalaki. Nakita niyo ba ang dinala ni Sir Lorenzo dito? Ang ganda di ba Maganda pa siya kay Mampulin. Rinig ni Mariela na sabi na isang kasambahay. Napangiti naman si Mariela at inayos ang buhok. Siyempre, ako lang naman to. Bulong niya. Pero pakiramdam ko, hindi siya kasing yaman ni Sir Lorenzo at Mampulin. Saad naman ang isang kasambahay. Nakita ni Mariela ang pagtangon ng iilan. Malay niyo mayaman din. May company din siya siguro. Tanungin niyo kaya ang pangalan at isearch natin sa social media. Baliw, ikaw magtanong, wala ka bang hiya? Kung gusto mong mawala ng trabaho, gawin mong mag-isa. Irap ng isang kasambahay. Natulala si Mariela. Imbis na dumiretso sa kusina, ay bumalik siya sa kwarto. Kinuha ang cellphone at sinulat siyang pangalan ni Lorenzo. Nagulat si Mariela nang marami agad lumabas. Doon nalaman ni Mariela na si Lorenzo ay isang business tycoon, isang bilyonaryo at may-ari ng isang sikat na brand ng mga sasakyan. Doon naalala ni Mariela kung paano tratuhin si Lorenzo sa party nung gabing yon. Akala niya, marami lang kakilala ang binata. Ang taas-taas niya. Bakit ba ako napunta sa ganitong sitwasyon? Kaya pala kapag lumalabas kami ay maraming kumukuha ng litrato sa amin. Bahagyang natulala si Mariela. Nanginginig ang kamay niya nang sinerch ang mga news patungkol kay Lorenzo at doon niya nakita ang muka. Anong? Napatakip siya ng bibig sa gulat. Dahil sa takot na may mabasang hindi maganda, ay pinatay ni Mariela ang cellphone. Babe, alis na tayo. Pupunta pa tayo ng France, di ba? Pumasok si Lorenzo sa kwarto na kinatalo ni Mariela sa gulat. France? Ah, uh, ano, ah, uh, pwede dito na lang tayo? Mas gusto kong dito na lang pala, Lorenzo. Makikipagkwentuhan na lang ako kay Mama Reza. Pilit ang iting ibinigay niya kay Lorenzo sa katumayo. Akmang lalabas ng kwarto, nang hilahin ni Lorenzo ang kamay niya pabalik. Bakit kinakabahan ka? May nangyari ba nang wala ako? Bakit ayaw mo, hindi ba at gusto mo igala kita? Pilit na inaagaw pabalik ni Mariela ang kamay na napansin naman ni Lorenzo. Hinila siya lalo patungo sa katawan nito. Napanguso si Mariela at tinaasan nito ng kilay. Bawal na ba magbago ng isip? Mas gusto ko naman natili dito eh. Pakiramdam ko tinatamad na akong gumala. Ikaw na lang umalis, pupuntahan ko na lang si Tita Reza. Mama, katatawag mo lang ng mama eh. Kunot noong sabi ni Lorenzo. Pinanlakihan ng mata ito ni Mariela. Pala desisyon ka. Umalis ka kung gusto mo umalis. Bitaw na. May ginawa ba akong hindi mo nagustuhan? Tanong ni Lorenzo na ayaw talaga siyang tigilan. Bumuntong hininga si Mariela nang maupo si Lorenzo sa kama at hinila siya paupo sa hita nito. Kinuha nito ang magkabilang kamay niya at pinalibot iyon sa leeg nito. Sige na, gala na tayo. Bukas manatili na lang tayo dito ha. Ayoko lumabas na. Dito na lang kaya tayo hanggang sa umuwi ako. Napatitig naman si Lorenzo sa dalaga. Bakit pakaramdam ko ay gusto mo na umuwi? Ayaw mo na ba akong kasama? Sige na, manatili na lang tayo dito sa kwarto. Hindi tayo lalabas hanggang sa umuwi ka. Sa lubong ang kilay na sabi ni Lorenzo na kinaawang naman ang labi ni Mariela. Hinampas niya ang balikat nito. Ano ba yan? Ba't ang halay mo? So malandi, Renz. Daling na nga, gagala na tayo. Friends na ba? Let's go! Tumayo si Mariela at hinila na si Lorenzo. Ngunit nahiga ang binata sa kama at tinidigan lamang siya. Mama Reza, nilalandi na naman po ako ng anak niyo. Sigaw ni Mariela na kinailing na lang ni Lorenzo. Nanatiling nga sila sa mansyon ni na Lorenzo. Dahil malaki naman ang mansyon, ay hindi nagawang maboard ni Mariela. Lagi niyang kausap ang mga magulang ng binata habang wala ito dahil sa trabaho. Uuwi na ako sa susunod na linggo, Mama. Nakangusong saad ni Mariela habang hawak ang kamay ng ginang. Dahil pwede na itong maglakad-lakad, ay naroon na sila sa garden. Nag-uusap habang may agahan sa harap nila. Uuwi ka na? Alam naman ang anak ko. Hindi niyo ba ako bibigyan muna ng apo? Tanong ni Reza. Natigilan naman si Mariela at natatawang umiling. Ayaw ni Lorenzo ma. Tumaas ang kilay ng ginang. Ayaw? Sa pagkakaalam ko ay gustong gusto ni Lorenzo na magkaanak na. Baka hindi ka pa ready. Hindi na nagsalita si Mariela. Nararamdaman kasi niyang ayaw ni Lorenzo dahil kung gusto nito ay sasabihin naman ito yun sa kanya. O kahit pag-usapan man lang ngunit hindi. Babe, ito na ang kambal na pinya at kambal na saging na gusto mo. Mula sa pakikipag-usap sa kaibigan, ay napatingin si Mariela kay Lorenzo na kapapasok na sa kwarto. May hawak itong tray na may lamang pinya na na at saging. Hindi ba sasakiran siyan mo nito? Bukas mo na kaya kainin. Puro kambal naman ito. Napapalabing kinuha ni Mariela ang tray kay Lorenzo at tinarayan ito. Hindi. Gusto kong kainin ngayon. Ba't ka ba alam? Lumabas ka na nga. Ayaw kita katabi ngayong gabi. Doon ka muna sa guest room nyo. Nilagay ni Mariela ang tray sa kama at tinulak palabas si Lorenzo. Napakamot naman ang ulo ang binata. Hindi na sumagot dahil paniguradong magagalit na naman si Mariela sa kanya. Tatlong araw nang ganun ang babae. Simula nang i-extend ulit niya ang pananatili rito sa room. Araw-araw itong may request na kambal na prutas. At kapag hindi niya na ibigay, ay iiyak at magagalit sa kanya. Hindi, hindi ako buntis, Trina. Huwag mo akong binibiro ng ganyan, hindi nakakatawa. Kinakabahang singhal ni Mariela nang ipaliwanag niya sa kaibigan ng kakaibang nangyayari sa katawan at paiba-iba ng mood nitong nagdaang araw. Alam mong hindi ko kaya magbiro sa ganitong bagay, Mariela. Bakit hindi ka kaya bumili ng pregnancy test? Alam mo naman yun, di ba? Pinabili kita noon yan sa pharmacy. Maghanap ka ng malapit na pharmacy dyan. Sa ad ni Trina, nakinatango ni Mariela. Kaya kinaumagahan ay maaga siyang nag-ayos. Ginawa niyang driver si Lorenzo. Sinamaan niya ito ng tingin pagkababa ng kotse. Huwag kang aalis dyan. Naintindihan mo? Mabilis lang ako. Nagtatakang tumango naman si Lorenzo at sinundan siya ng tingin. Anong binili mo sa pharmacy? Parang nakikipag-away ka doon. Kunot noong bungad ni Lorenzo kay Mariela pagpasok niya ng kotse. Wala. Paano? Hindi ako maintindihan ng babae. Para akong tangang nag-hand gesture pa dun. Tapos marunong naman pala mag-English ang kasama niya nakatingin lang. Pinoy pala yun. Kaya yun inaway ko. Pinahirapan pa kami pareho ng babaeng kausap ko. Aalamin ah, ko ang bahay nun sa Pilipinas. Gaganti ako. Gigil na saad ni Mariela. Natatawang dumukwang si Lorenzo Palapit kay Mariela at hinag ka ng noon nito. Ang cute mo babe. Hayaan mo na siya. Siguro nagagandahan sa'yo. Tinitigan ka muna. Natigilan si Mariela at tinignan si Lorenzo na nakataas ang kilay. Sa tingin mo? Maganda naman kasi talaga ako. Pero dapat wag ganun. Lalo na tagmamadali yung tao. Hayaan na natin. Anong binili mo? May masakit ba sa'yo? Bumili ka ng gamot? Let me see it aktong aabotin ni Lorenzo ang bag ni Mariela, ay tinampal niya iyon. Hindi, kondom tong binili ko. Sa sobra sobrang landi mo, hindi mo na nagawang gumamit nun. Singhal ni Mariela. Sinulya pa ni Lorenzo si Mariela at umiling dito. Hindi ako gagamit niyan. Never. Itapon mo yan, babe. Hindi pinansin ni Mariela si Lorenzo kaya hanggang sa bahay, ay kinukulit siya nito na itapon yon. Nilak ni Mariela ang kwarto na makapasok siya. Babe, Mariela, buksan mo ang pinto. Sigaw ni Lorenzo sa labas ng kwarto. Ngumisi si Mariela at bahagyang umirap. Ayoko, ang landi mo. Subukan mo pumasok, tigang ka ng tatlong taon. Sigaw pabalik ni Mariela. Dumiretso siya sa banyo at ginamit ang pregnancy test. Tinawagan pa niya ang kaibigan labis ang kabang nararamdaman ni Mariela. Dumagdag pa ang pagkatok ni Lorenzo sa pinto. Ano na? Positive ba? Tignan mo na gaga ka. Ako tong kinakabahan sa iyo eh. Sabi ni Trina. Bumuntong hininga si Mariela at tiningnan ang pregnancy test. Parang tumigil ang mundo niya nang makita ang dalawang line doon. Tinatawag siya ni Trina ngunit sunod-sunod na tumulo ang mga luha niya. Naghalo-halo ang saya at takot na nararamdaman niya. Positive 3 na. Umiiyak na sabi ni Mariela na kinasinghap ng kaibigan. OMG, congratulations best friend. Natupad na ang pangarap mo. Uwi ka na. Dito ka mga anak. I'm excited na tuloy. May kalaro na si Trixie. Masayang saad pa nito na ni Mariela. Mama, uuwi po muna ako ng Pilipinas. Kinausap ko na rin si Lorenzo. sa kababalik din po ako dito, Mama Reza. Nang umalis si Lorenzo para sa meeting nito, nang sumunod na araw, ay nagpaalam si Mariela sa magulang ng binata. Nalungkot naman ang ginang. Bakit hindi mo isama ang anak ko? Kung babalik ka naman pala, idalhin mo na si Lorenzo para may kasama ka. Umiling si Mariela. Mas mabuti pong narito lang si Lorenzo, ma. Ayoko pong malayo siya sa inyo habang nagpapagaling kayo. Kapag nagpumilit po na puntahan ako, huwag niyo pong payagan. Promise, mababalik po ako. Alam ko, kasi na ako lang yung magandang nagkakagusto sa anak niyo. Kawawa naman siya kung pati ako mawawala sa kanya. Kumalma ka mo siya. Tatlong taon siyang tigang sa akin. ang labi ni Reza at si Enzo ay natawa na lang. Tama yan. Baliwin mo muna ang batang yun. Puro trabaho ang inaatupag. Napangisi si Mariela habang iniimagine ang reaksyon ni Lorenzo kapag nalaman na umuwi siya ng Pilipinas. Pipilitin itong sumunod ngunit pipigilan ng ama nito. Hinaplos ni Mariela ang tiyan at ngumiti. Kapag nagdalawa o tatlong taon, sakit na dadalhin sa daddy mo. Gusto mo ba yon? Surprise natin si daddy? Nakangising sabi ni Mariela. Habang nasa eroplano, ay pinatay ni Mariela ang cellphone dahil pa na yung vibrate nito. Alam ni Mariela na si Lorenzo ito So bakit sobrang laki ng tiyan mo, Mariela? Hindi ganito kalaki ang tiyan ng walong buwan. Magpatingin ka na kaya sa doktor? Baka iba na to, ah. Nakakatakot. Ang laki niya. Sinabi ko na noon sa'yo, di ba? Nakakaiba ang laki ng tiyan mo? Ayaw mo maniwala. Dalawang buwan pa lang, parang siyam na buwan mo na. Nakita ko na ang tiyan na nagbubuntis ng kambal. Hindi yun ganito. Ano to? Regalo mo. Ang early naman ng New Year gift mo. Nagtatakang tanong ni Trina nang ibigay ni Mariela ang isang sobre. Dahan-dahan niya itong binuksan habang nakangiti naman si Mariela. Buksan mo nang magtigil ka na sa pagtatalak dyan. Sa tingin mo, matutuwa si Lorenzo kapag nakita. Trina, bakit? Tanong ni Mariela nang makitang natulala si Trina sa sobreng binigay niya. Nakita na nito ang laman nun. Trina, hala! Napatakip ng bibig si Mariela nang biglang bumagsak si Trina sa kama niya. Nahimatay ito. Mariela, anak, nasabi mo na ba kay Trina? Ano nangyari dyan? Pagpasok ng ina ni Trina sa kwarto, ay nakita nito ang anak sa kama ni Mariela. Ngumuso si Mariela. Daig pa niya si Lorenzo mag-react, nay. Eh. Kinakabahan tuloy ako. Baka ganito na na magiging reaksyon ni Lorenzo kapag nalaman niya na magkakaroon kami ng quintuplet. Bumuntong hininga si Mariela sa kabila ng saya ay natatakot siya para sa sarili dahil alam niyang mahirap at posibilidad na mapahamak siya habang nilalabas ng lima. Hinawakan niya ang kamay ng ginang. Nay siyang, baka sakaling may mangyari sa akin habang nanganganak po ako, kayo na po sanang bahala sa mga anak ko kung maaari ay tawagan niyo po si Lorenzo at ibigay sa kanya ang lima. Pilit siyang napangiti ng umiling ang matanda habang pinupunasan ang luha niya. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Alam kong mahirap pero kakayanin mo. Gusto kong ikaw mismo ang mag-alaga sa mga anak mo. Ikaw mismo ang pupunta kay Lorenzo para ipakilala ang mga anak niyo. Kakayanin mo ito, anak. Suminghot si Mariela at umiiyak na tumango sa ginang. Pipilitin niyang maging matatag para sa mga anak niya. Tinawagan ko na ang doktor na magpapaanak sa iyo. Mga kilala ni Tito sa Australia ay dumating na rin kaya wala ka nang dapat alalahanin. Hingang malalim, buga, huwag mong ibuga sa akin ang baho ng hininga mo. Aray, masakit Mariela ha? Nakasimangot na saad ni Chance nang hampasin nito ni Mariela. Eddie wag, arte-arte, bilisan mo mag-drive, sasabunutan kita. Sigaw ni Mariela nang humila bang niya sa sakit. Ganyan ka naman lagi. Lagi mo kong sinasaktan. Nasanay na nga ako, nakalimutan mo na yata ang boss mo ko. Mariin na ipinikit ni Mariela ang mga mata nang sumagot si Chance. Imbis kasi na, bilisan ay binagalan nito. Ang rason, baka maaksidente sila. Imbis na siya ang nasa ospital ay baka madamay daw ito. Sa kabutihang palad ay nailuwal ni Mariela ang lima ng malusog. Worth it ang sakit at hirap niya na halos ikawala niya na yun. Gusto man niyang tawagan si Lorenzo, ay pinigilan niya ang sarili. Lalo na't na nalaman niya na nagka-problema si Lorenzo sa kumpanya nito. Nakakatext ni Mariela si Reza, kaya alam pa rin niya ang kalagayan ng lalaki. Tatlong taon nang makalipas, tatlong taong hirap ni Mariela upang alagaan ng lima, kung wala ang mga kaibigan at ang ni Trina, sigurado si Mariela na hindi niya kakayanin. Venus, Aris, Aphrodite, bumalik kayo dito mga bata kayo. Tigilan nyo na ang sofa. Napahilot ng noo si Mariela nang hindi nakinig sa kanya ang tatlo. Zeus, pigilan mo mga kapatid mo. Ikaw naman Lucy. Please, wag mo sirain ang mga manika ng kapatid nyo. Wala na tayong perang pambili. Pakiramdam niya ay maaga siyang kukunin sa hakulitan ng mga ito. Wala yatang araw na hindi sumasakit ang ulo ni Mariela sa lima. Mimi, watch TV! Tinuro ni Aris ang telebisyon kaya bumuntong hininga muna si Mariela bago buksan ito. Sa kanilang lima ay si Aris ang nahirapan na bumuo ng salita. Daig pa ng bunso. Umupo kayo and behave lang. Walang daddy kapag makulit. Higa kayo dito anak. Nang marinig ang sinabi ni Mariela, ay mabilis na lumapit ang lima at nahiga sa hinanda niya higaan ng mga ito. Nilagay ni Mariela sa channel kung nasan may interview ang ama nila. Hindi kailanman tinago ni Mariela ang katotohanan sa mga anak. Kahit sa telebisyon, picture, ay pinakilala niya sa mga ito si Lorenzo. Uuwi si Daddy, bilit tayo toys. Sabi ni Zeus sa mga kapatid, kaya sabay-sabay na pumalakpak ito. Si Zeus ang unang lumabas. Sumunod si Lucy, Aris, Venus, saka si Aphrodite. Pero si Aris ang nahirapan bumuo ng salita. Sobrang makulit. Kahit si Trina ay napapagod dito. Tatalikod na sana si Mariela ng marinig ang sigawan sa telebisyon. Kunot noon niya iyong tiningnan at halos lumawa ang mga mata niya nang makita ang balita. Isang business tycoon na nagmula sa Rome ay nagbabalik sa Pilipinas. Hindi pa alam ko anong dahilan ng kanyang pagbabalik dahil hindi ito pumayag na ma-interview. Lumapit si Mariela at tinitigan ng lalaki na ngayon ay papalabas ng airport. Lorenzo? Anong? Tumayo ang mga bata at nagsasayaw. Mukhang naintindihan ng mga ito ang sinabi sa telebisyon. Tinatawag nilang daddy ito. Napakamot ng ulo si Mariela. Mas mabuti na siguro yun hindi ko na kailangan nadalhin sila doon dahil ang ama na nila ang papunta. Tumatangong sa ad ni Mariela. Pumunta ng Pilipinas si Lorenzo. Anong gagawin mo? Napatalon sa gulat si Mariela nang biglang sumulpot si Chance at Rina sa kanyang likuran. Ninong Chance, uwi daddy po. Tumakbo si Venus patungo kay Chance na agad itong binuhat. Oo ganda, uuwi ng daddy mo. Kaya dapat mabait kayo Huwag kayong makulit sa mami nyo. Saad ni Chance. Nagpabuhat din si Aphrodite kay Chance. Kaya wala itong choice kung di maupo sa sofa. Ngunit gano'n na lang pagpipigil ng tao ni Trina at Mariela nang simulang lagyan ng dalawa ng kung ano-ano ang buhok ng binata. Hindi kami makulit ninong. Don't move. Lalagay kami nito. Pinakita ni Aphrodite kay Chance sa mga Barbie hair clips sa kamay niya. Mariela, pigilan mo. Ayoko nito. Aray! Venus, that's bad. Nakangusong sabi ni Chance nang tampalin ni Venus ang labi niya. Sabi mo, ayaw mo. Di ba ninong gusto mo ito? Di ba ninong gusto mo? Hinawakan ni Aphrodite ang mukha ni Chance. Yumuko ang dalawang babae para titigan si Chance. Pati ang tatlong lalaki na naglalaro ng laro ang sasakyan nila ay tumitig din sa kanya. Nakangusong tumangon na lang si Chance. Ayaw talaga niyang pinagtutulungan siya ng anak ni Mariela. Hindi niya kayang tanggihan si Aphrodite dahil sa amo na mukha nito at hinhinang boses. Mukhang yon ang magiging kahinaan niya. Kalalaking tao takot sa mga bata. Pang-aasar ni Trina na kinasama na mukha ni Chance. Ikaw kaya dito? Nasasabi mo lang yan kasi hindi ikaw nasa posisyon. Ariko po. sa Sadista tong anak mo. Muling sinampal ni Venus ang bibig ni Chance, kaya natatawang pumunta na lang sa kusina si Trina at Mariela. Ngunit nasa hamba pa lang ng kusina si Mariela, ay biglang may kumatok sa pinto. Nagtinginan sila ni Trina at nagbuntong hininga. Baka si nanay, pupunta yun ngayon dito kasama si Trixie. Ako na muna magluluto. Pakibukas na lang best. Saka dumiretso si Trina sa kusina. Si Mariela ay nagtungo sa pinto Nay, bakit hindi na lang kayo? Hindi na tuloy ni Mariela ang dapat na sasabihin nang pagbukas niya ng pinto ay hindi ina ni Trina ang nakatayo doon. Babe, surprise? Nandito na pala ang iniwan mo. Masama ang mukhang sabi ni Lorenzo nang makita ang gulat sa mukha niya. Dahan-dahan na kumurba ang labi ni Mariela sa isang ite. Sinugod niya ng mahigpit na yakap si Lorenzo hanggang sa Naalala ni Mariel ang pinagdaanan niyang hirap ng ipanganak ang lima. Napaiyak siya sa balikat ni Lorenzo na agad naman din siyang niyaka pabalik. Sa Pilipinas kasi ay dalawang case pa lang na ganun ang nangyari. Kundi sa tulong ni Chance ay baka wala na siya at hindi nakasama ang mga anak nila. Ako ang iniwan pero ikaw tong umiyak. Be, baliktad tayo. Bulong ni Lorenzo na lalong kinaiyak ni Mariela. Mimi, iyak, Zeus. Boses iyo ni Aris na parang nagsusumbong. Ngunit lalo nang humigpit ang yakap ni Mariela kay Lorenzo hanggang sa naramdaman nila ang paglapit ni Aris at paghampas nito kay Lorenzo. Daddy, no! Paiyak mo si Mimi! Sigaw ni Zeus. Humiwalay si Mariela at nakita si Aris at Zeus na pinaghampas sa ama nila. Gulat na napatingin si Lorenzo kay Mariela na ikinataka ng dalaga. Bakit parang gulat ito? Hindi ba sinabi ni Mama at Papa Enzo? O hindi man lang ba siya nag-imbestiga? We have twins? Tanong ni Lorenzo at mabilis na binuhat ang dalawa. Napangiwi naman si Mariela at hindi alam kung paano sasabihin kay Lorenzo na meron silang limang anak. Bumuntong hininga si Mariela nang magkakadito papasok. Ako ang daddy niyo. Anong pangalan nyo? Nakangitiman, ay makikita ni Mariela ang maluhaluhang mata ni Lorenzo habang nakatingin sa dalawa. Tumango ng sabay ang dalawa. Tumaas ang kamay ni Aris at niyakap sa liig ng ama. Ngumusu ito. Aris, Daddy. Ako Aris po. Zeus po. Di po kami, Kuya Zeus po ako. Inosenteng pinakita ni Zeus ang tatlong daliri. Napangiti lalo si Lorenzo. Pip Pipigilan sana ni Mariela si Lorenzo pagpasok sa salas, ngunit natigilan nito nang marinig ang malakas na tawa mula kay Venus at Aphrodite, ang malakas na tunog mula sa laruan ni Lucy, at ang pagungot ni Chance nang makita ang itsura nito sa salamin. Lucy, Ven, Afro, andito si Daddy oh si Zeus ang bumasag sa pananahimik ni Lorenzo. Ngunit mukhang hindi yun narinig ng dalawang batang babae. Babe, hindi makapaniwalang tumingin si Lorenzo kay Mariela na pinagkibit balikat niya. Not twins, but quintuplets. Lorenzo del Riego? Nakasimangot na saad ni Mariela sa kanya. At dahil nandito ka na, ikaw naman ang mag-alaga sa kanila please. Pagod na ako sa limang yan ng kukulit. Halika. Dinala ni Mariela si Lorenzo sa sofa kung nasa ng mga ito. Si Chance ay gulat na napatayo kaya nahulog ang iilang buhok nito. Sumimangot ang dalawang babae nang makita yon. Parehong pinagkrus sa mga braso. Nung Chance, no, hulog po. Bakit ka tumay? Sit ka ulit. Inis na sabi ni Venus na hinampas pa ang hita ng Nino. Anak, Nandito si Daddy. Sabi ni Mariela, nakinatigil naman nila. Sabay-sabay na napatingin ng mga ito sa pwesto nila. Daddy ko? Dahan-dahan na tumayo si Aphrodite at tumakbo sa ama. Ganon din ang ginawa ni Venus at Lucy. Niyakap nila ang hita ng ama at umiyak doon. Doon tumulo ang luha ni Lorenzo. Si Aris at Zeus ay pilit bumababa sa ama upang puntahan ng mga kapatid na babae. Hinaplos ng mga ito ang likod ng dalawa at sinimangutan ng ama. Iyak si Mimi kanina, tas iyak din princess namin daddy. Kunot ang noong sabi ni Zeus. Iyak Mimi kanina? Sino away kuya Zeus? Tanong ni Lucy. Sabay na tinur ni Zeus at Ari si Lorenzo nang biglang natigilan. Kaya bago pakunin ni Lucy ang laruan para itapon sa ama, ay kinuha niya na ito. Sa kanilang lima ay si Lucy kasi ang ayaw na ayaw makitang umiiyak ang ina nito. Makakaya nito magpigil kapag umiyak ang kapatid ngunit hindi ang ina nito. Mama's boy kasi talaga ito. Hindi ako inaway ni daddy. Umiyak lang si Mimi kasi namiss ko si daddy nyo. Pero dahil nandito na siya, hindi ko na siya mamimiss. Hinaplos ni Mariela ang buhok ni Lucy at kinindatan si Lorenzo na nakatingin sa kanila. Ngumuso ito at tiningnan ang apat. Umupo si Lorenzo at niyakap ng sabay ang mga ito. Inabot pa si Mariela para mayakap silang lahat. So sinasabi mo na alam ni mami at daddy ang tungkol sa lima? Inis na tanong ni Lorenzo nang makapag-usap ng masinsina ng dalawa. Tulog na ang mga bata kaya naisipan nila mag-usap. Masungit na tumango si Mariela. Mabuti nga alam nila. Hirap na hirap akong ipanganak sila. Nagsalubong ang kilay ni Lorenzo. Alam nila pero ako hindi. May hinala akong butis ka nun. Pero pinagsawalang bahala ko yun hanggang sa iniwan mo ko. Inisip ko na baka ginagawa mong pahirapan ako para makaalis ka. Pero pinagalitan ako ni mami at binigay ang sulat na iniwan mo para sa akin. Nababalik ka din doon. Nahintayin kita. Tinaasan ni Marigela ng kilay si Lorenzo. Pero hindi ka naghintay. Talagang with red carpet ka pang lintik ka? Kundi pa nagsabi ang lima na manonood ng telebisyon na hindi ko malalaman na nasa Pilipinas ka. Hindi ko hawak ang cellphone ko. Kaya hindi ko alam kung nag-text ba si Mama Reza. Piningot ni Mariela si Lorenzo na dumaing, sa siya hinawakan sa bewang at hinila patungo sa katawan nito. Ang tagal mo bumalik. Ang tagal ng tatlong taon, babe. Kahit sino mapipilitang puntahan ka. Niwala akong update kung nasan ka o ayos ka ba dahil may humaharang sa mga investigasyon ko. Alam kong si daddy yun kaya pilit ako naghintay. Pero sobra-sobra naman tatlong taon babe, hindi ka ba naawa sa akin? Ngumuso si Lorenzo at niyakap si Mariela. Binaon ang muka sa leeg niya. Ang sabihin mo, hindi mo lang talaga kaya maghintay. Sumama pa ang muka ni Mariela at sinamaan ng tingin si Lorenzo. Akala mo ba wala akong alam sa ginagawa mo? Alam kong nakapag-date ka doon Nanlaki ang mga mata ni Lorenzo at bahagyang tinulak si Mariela na muntik ng kinahulog sa sofa. Mabuti na lamang at nahawakan ni Lorenzo ang damit niya na tumunog pa dahilan ng bahagyang napulit sa gilid nun. Lorenzo del Riego? Ano ba? Sigaw ni Mariela na agad tinakpan ni Lorenzo ang bibig. Ang mga bata, babe, sorry na. Hindi ko sinasadya. Ikaw kasi ginulat mo ko. Tinitigan ni Lorenzo ang damit ni Mariela na napunit sa kahinubad ang damit niya para ipasuot kay Mariela. Nagulat saan? Na may kadate ka doon? Ka Talagang nagulat ka doon? Na wala lang ako na date ka na? Sinabi kong babalik ako. Sinakop ni Lorenzo ang labi ni Mariela kaya natigilan nito sa pagsasalita. Never ako nakapag-date sa mga babae doon. Sinong tao ang nagsabi ng fake news na yan? Magbabalita na lang mali-mali pa. Sabihin mo kung sino yan at hahawakan ko sa leeg ang pamilya niya. Galit na sabi ni Lorenzo. Ngumawi si Mariela habang nakataas pa ang kilay kay Lorenzo. Si Papa Enzo ang nagsabi. Dinala mo pa daw sa mansyon. Ano? Madadagdagan ba ng bagong mama ang mga anak ko? Hindi ko ibibigay sa inyo ang lima. Gumawa kayo ng sariling anak nyo. Singhal ni Mariela at akmang tatayo ng hilahin siya ni Lorenzo paupo sa hita nito. Ano ba yung pinagsasabi mo? Ikaw lang ang gusto kong maging ina nila, wala nang iba. Nagpaniwala ka naman kay daddy. Sekretary ni daddy ang pumunta sa mansyon. Ano ba yan? Tatawagan ko si daddy mamaya. Naiiling na saad ni Lorenzo at niyakap si Mariela habang walang suot na pang itaas na damit. Tumango si Mariela at hinilig ang ulo kay Lorenzo. Antok na ako babe. Buhatin mo naman ako mamaya. Bumuntong hininga si Lorenzo at hinagkan ng ulo ni Mariela Hanggang sa narinig niya ang malalim na paghugot nito ng hininga. Nakatulog na ito agad. Nag-flatline siya nang mailabas ni si Aphrodite. Sinubukang i-revive ng mga doktor pero wala na. Pero nang i-announce na wala na talaga si Mariela, sabay-sabay na umiyak ang mga anak niyo. At kasabay noon ang paggalaw ng kamay ni Mariela. Mabuti na lang at nandiyan si Chance para tulungan siya. Mas nahirapan pa yung naalagaan ng mga anak niyo. Sobrang kukulit kasi. Pagkukwento ni Trina kay Lorenzo kinaumagahan. Kinausap kasi ni Lorenzo ito tungkol kay Mariela. Tama lang pala na hindi siya nagalit. Pero sana kung alam ang kalagayan nito, hindi na sana ito nahirapan pa. Daddy, play po tayo. Naramdaman ni Lorenzo ang paghina ni Venus sa damit niya kaya niyoko niya ito. Pero natawa siya nang makitang hawak ni Aphrodite ang damit ni Venus. Hawak ni Aris ang damit ni Aphrodite Hawak ni Lucy ang damit ni Aris at hawak ni Zeus ang damit ni Lucy. Isa-isang nilagay ni Lorenzo ang mga ito sa harap niya. Gusto niyo bang pumunta sa mall? Bibili tayo ng maraming toys at maglalaro tayo doon. Nakangiting saad ni Lorenzo na maya, -maya ay napalitan ng pagngiwi ng tampali ni Venus sa mukha niya. Napapansin ni Lorenzo na sa lima si Venus ang sadista. Napaka-inosente naman ni Aphrodite kaya todo protekta sa kanya mga kuya nila. Si Lucy ang mabilis mapiko ng magalit, lalo na kung involve ang kapatid at ina nito. Hilig nitong manira ng laruan. Kalmado lang naman si Zeus at makulit naman si Aris. Bumuntong hininga si Lorenzo at binuhat si Venus. Anak, huwag ganun, bad yon Magagalit si Mimi kapag nakita kanyang nananampal. Mahinahong sabi ni Lorenzo habang hinahaplos ang pisngi ni Venus. Sinong nananampal? Mabilis na niyakap ni Venus ang ama, kaya agad nalaman ni Mariela na si Venus ulit ang may gawa. Tumango si Mariela at nagkibit balikat. Deserve masampal ng dati niyo. Babe naman, mahal kami babe ah. sama ka? Mabilis na napalingon si Mariela dahil sa sinabi nito. Baka dumugi ng mga anak ko, Renz. Kakalbuhin talaga kita. Nakasimangot na saad ni Mariela. Ipapakilala ko sila sa interview ko. Huwag kang mag-alala tayo-tayo lang nandun. Nakangiting sagot ni Lorenzo at hinila si Mariela para mayakap. Magandang umaga babe. Ang bango mo? Napailing si Mariela at lumayo dito. Malandi. Akala mo siguro nakakalimutan ko ang pakikipag-date mo? Bulong niya at tinuro ang limang inosenteng naglalaro. Ikaw magayos sa mga yan. Alam mo na siguro ang gagawin. Kakain muna ako. Go! Move! Masayang kumain si Mariela habang inaasikaso si ni Lorenzo ang mga bata. Talagang pinasara mo pa ang buong building, ha? Nagulat man, ay naiiling na lang si Mariela sa ginawa ni Lorenzo. Venus, Aphrodite, wag dyan anak. Mabilis na tumakbo si Lorenzo patungo sa dalawang babaeng ginawang eroplano ang upo ang pabilog na siyang umiikot. Zeus, Pabalikin mo dito ang kapatid mo. Lucy, anak, huwag masirain ang mga damit. Aris, anak, huwag malikot. Natatawa si Mariela habang nakatingin kay Lorenzo na hindi alam kung sino ang uunahing puntahan. Pagalitan mo, sabi ni Mariela na umani ng masamang tingin kay Lorenzo. Alam mong ayaw ko sa ganyan, babe. Ang pagalitan sila ay ang bagay na hindi-hindi ko gagawin. Tumangot ang si Mariela. E di sana lahat. Daddy, pretty. Sabay-sabay na sigaw ng mga bata na ikinamura ni Lorenzo. Paano? Paglingon nila, ay lumabas ang babaeng puno ng dugo ang muka. Hinila lang sila ng lima patungo sa horror room. Imbis na ang mga ito ang matakot ay ang ama pang duwag sa ganun. Babe, babe, labas na tayo. Ayoko na dito. Inaapi ako ng mga anak natin. Sumbong ni Lorenzo kay Mariela na nakakross lang ang kamay sa likod. Magtiis ka. Sige, yayain mo lumabas ng lima talagang pahihirapan ka. Ngayon na nagsasaya sila. Pumikit ka na lang muna habang naglalakad. Kaya mo yan, babe. Pinalibot ni Mariela ang braso sa bewang ni Lorenzo. Ayoko na bumalik dun. Bakit may horror room dito? Dapat puro laruan lang nandito, papagiba ko yan. Ayaw na daddy dun. Kuya, saan tayo play? Lumapit si Aphrodite kay Zeus na agad siyang pinaupo sa maliit na upuan. Pinunasan nito ang pawis ni Aphrodite kaya nagkatinginan sila ni Lorenzo at Mariela. Nang lumapit si Venus, yun din ang ginawa ni Zeus. Pabili muna tayo laruan kay daddy, marami dun sa baba. Gusto nyo? Tanong ni Zeus sa mga kapatid na sabay-sabay namang tumango. Inalalayan nila ang mga babae at sabay-sabay na nagtungo sa elevator. Alam naman nilang susunod ang mga magulang kaya masayang nagkahawak kamay ang mga ito. I want this! Kinuha ni Venus at Aphrodite ang isang dollhouse na mukhang nag-iisa na lang. Venus, una ako eh! Nakangusong saad ni Aphrodite. Umiling naman si Venus. Hinila ang dollhouse dahilan para muntik na matumba si Aphrodite. Ako muna kasi. Napatitig sa si Aphrodite sa ate hanggang sa tumahimik ito. Malungkot na ngumiti at naglakad patungo sa kabilang parte kung nasa ng na maliliit na manika. Mimi, nasira po ni Lucy. Tinaas ni Zeus ang laruang nasira nga. Aris, hindi yan food. Kinuha ni Zeus ang laruang hamburger sa kamay ni Aris. Ngunit ang paningin ni Lorenzo at Mariella ay nakay Venus at Aphrodite. Nakita nilang pabalik-balik na tiningnan ni Venus ang dollhouse at sa kapatid niyang pumipili na ng laruan. Nang tumingin si Venus sa ina ay tumango lamang si Mariela na agad na intindihan nito. Hayaan mo sila. Hinila ni Mariela ang tenga ni Lorenzo pabalik ng akma niyang lalapitan ng mga ito. Alam nilang ginagawa nila. Ako na lang muna lambingin mo. Akala mo nakakalimutan ko yung babae mo? Lambingin mo ako ngayon. Pinagcross ni Marigela ang braso ng bitawan siya ni Lorenzo. Hindi makapaniwalang tiningnan siya ni Lorenzo. Hanggang ngayon, hindi ka pa din nakaka-move on doon? Kung sa relasyon pa kahit nasa looking process na ikaw, loading pa din. Bakit kanya iniwan at niloko? Ano ba yan, babe? Sekretarya nga ni daddy yun. Parang hindi ka naman dumaan sa pagiging sekretarya. Pero hindi ako naging sekretary na isang matandang mayaman na may anak na gwapo at sinamahan ako papunta sa opisina ng daddy niya at nangyayaing lumabas ay agad na pumayag. Ano gusto mo? Lumipat ako sa daddy ni Chance at gawin namin ang ginawa niyo ng sekretarya ng daddy mo. Inis na bulong ni Mariela. Kinurot ang tagiliran ni Lorenzo na napatalon pa at napangiwi. Ngunit dumilim ang mukha ni Lorenzo na kinairap lang ni Mariela. Subukan niyo lang. Ibibitin ko pati warik ang lalaking yun. Ewan ko si Lorenzo. Tulungan mo na lang ako sa mga anak mo. Pangit kang kausap. Naglakad si Mariela sa dalawang babaeng anak na ngayon magkabati na. Venus, Aris, anak, isusuot na ni daddy ang damit niyo. Tawag ni Lorenzo sa dalawang anak na tumatakbo sa kanya palayo at gustong maglaro ng habulan. Pero wag naman sana sa oras na yon. May interview pa silang dadaluhan. Tumigil lamang ang mga ito nang si Mariela na ang sumuway. Nang makarating sa venue ay agad makita ni Mariela ang daming media na naghihintay. Nang umakyat sila sa stage, ay napapikit na lang sila sa silaw ng flash ng kamera. Sayang-saya naman ng lima sa liwanag nun. Halos sa bulin pa nila. Mabuti na lang at binigyan sila ng pagkain. Unang tanong kay Lorenzo ay tungkol agad sa mga bata. Kung sino sila. They are my quintuplet. Nakakagulat? Ako din nagulat ng malaman na lima sila. Nilingon ni Lorenzo ang mga anak. Sabihin nyo nga sa kanila ang magandang pangalan nyo, anak. Zeus! Masayang sinubuan ni Zeus ng chocolate ang ama nito. Napatawa tuloy ang mga naroon. Lucifer, I love breaking toys. Prou proud na proud pa nitong sabi na kinahagikik ng mga kapatid nito. Aris. Kumunot ang noon nito na tinignan ng magulang sa katinuro ang sarili. Aris ako, Mimi Aris. Tumango si Lorenzo at hinagka ng noon anak. Nagpatuloy ito sa pagkain. Venus, Venus, I'm pretty. Kinaway ni Venus ang kamay nito at ngumuso. Muling nag-focus sa pagkain. Hello po, Aphrodite. Mayumi umiti si Aphrodite sa kanila na kinasinghap ng karamihan. Kahit silang mga magulang ay natigilan. Kakaiba kasi kapag ngumingiti ang anak nilang bunso. Kahit sino mapapatigil. Ang cute nila. Sigurado marami magkakagusto sa kanila paglaki. Sabi ng host na kinakunot ng noon ni Lorenzo. Hindi nila mahahawakan ng anak ko. Aray babe! Hinampas ito ni Mariela na kinasinghap muli ng lahat pero nawalan naman siya ng pakialam. Para kang baliw. Ngumusulang naman si Lorenzo nang sabihin yon ni Mariela. Hindi ako under. Sabi pa nito sa mga nakatingin dito. Nang tanungin naman si Lorenzo tungkol sa kung sino si Mariela, ay nagulat sila na magsitayuan ng mga anak nila. Naglakad dito patungo sa backstage. Susundan sana ni Mariela nang bumalik ang mga ito habang may hawak ang bawat isa ng isang rosas. Nakangiting ibinigay yon sa ina. Para saan ito anak? Ngunit imbis sagutin siya, ay muling umupo ang mga ito sa sofa at kumain ng chocolate. Natatawang initian ni, ni Mariela ang mga naroon Ngunit nang mapasinghap muli ang mga ito habang nakatingin kay Lorenzo, ay nilingon niya ito. Napaawang ang labi ni Mariela nang makitang nakaluhod ng binata sa gilid niya. Napuno ng liwanag ang paligid dahil sa mga flash ng kamera. Wala akong maisip na lugar kung saan ako magpopropose kaya nang sabihin ng sekretarya ko tungkol dito, naisip ko agad na pumayag. Pumayag na din ang mga bata. Silang nakaisip na bigyan ka ng bulaklak. Mana sa akin ng mga anak natin, no? Tumaas baba ba ang kilay ni Lorenzo sa kanya na ikinasimangot ni Mariela. Ano pati ugali gusto mo sa'yo pa rin? Kamukha mo na nga sila pati ugali sa'yo pa rin. Ikaw naghirap? Ikaw nagluwal? Unfair nyo naman mga lalaki. Inis na sabi ni Mariela. Sige na, mana na sila sa'yo. Pero pwedeng isuot mo na to? Masakit na ang tuhod ko, babe. Nakangusong itinaas ni Lorenzo ang singsing -sing sa kahon. Tumaas ang kilay ni Mariela sa sinabi nito. Pinagkros ang braso na tinignan nito. Hindi mo man lang ako tatanungin. Kahit, Mariela, will you marry me? Ganon? Ganon ka ha-confident na papakasalan kita? Oo naman. Bakit hindi? Mahal mo naman ako, di ba? Mahal kita, mahal mo ko, mahal natin ang isa't isa. Kasal din naman ang pupuntahan nito. As if hahayaan ko hindi ka makasal sa akin. Tumayo si Lorenzo at kinuha ang kamay niya. Hinayaan naman yun ni Mariela at nakangiting umiling. Napipilitan na ako, sige. I love you, sagad hanggang buto. Seryosong sabi ni Mariela. Pumalakpak ang mga naroon na higitin siya ni Lorenzo at hinagkan sa labi. Mimi and Daddy Kiss, huwag kayo tingin. Rinig nilang sabi ni Aris kaya napahiwalay sila. Tinignan nila ang lima at nakitang pili tinatakpan ni Aris sa mga mata ng mga kapatid na babae na sa pagkain naman nakafocus ang atensyon. Kuya, di ko makita foods ko. Inis na sabi ni Venus at hinaway ang kamay ni Aris. na ulog chocolate. Mahinang sabi ni Aphrodite kaya binigyan nito ni Zeus at Lucy sa kapi na tigil si Aris. Habang pauwi sila sa bahay, ay hindi tinitigilan ni Mariela ang katitingin sa singsing niya. Si Lorenzo ay nakipagkulitan na sa mga anak nila. Ako na mag-aayos ng kasal natin. Uuwi si na mami at dati bukas. Lipat tayo sa bahay na pinagawa ko two years ago. Sabi ni Lorenzo at nakangiting hinagkan ng noon ni Mariela. May pinagawa kang bahay? Nagtatakang tanong ni Mariela. Hindi makapaniwala. Para sa'yo. Tumango si Lorenzo at bumalik sa pagkulitan sa mga bata. Kaya habang inaayos ni Mariela ang mga damit, nadadalhin nila para sa bagong bahay ay inasikaso naman ni Lorenzo ang kasal nila. Nasa living room ang mga ito kasama ang event planner, ang magsusukat sa kanila o kung ano pang kailangan. Tinatanong din siya ni Lorenzo sa mga gusto niya o suggestions niya. Sinukatan din ang anak nila na nakipaghabulan pa sa nagsusukat. Parang maiyak ako, mapa. Hindi ako makapaniwala na sa pagpunta ko sa room ay maikilala ko ang anak niyo. Umatan lang naman ako ng party. Pag uwi ko may kwento na ako. Ang lakas ng jeans ng anak niyo natatawa, pero naiiyak na saad ni Mariela. Natawa naman si Reza. Kahit siya, hindi makapaniwala na may ipakikilala si Lorenzo sa kanila. Dahil ang mga ex-girlfriend ni Lorenzo ay kusang pumunta doon at pinakilala ang sarili sa kanila. Mas lalo siyang nagulat ng sabihin o ni Mariela na kwintuplet ang anak nila ni Lorenzo. Kwintuplet din kasi ang asawa niyang si Enzo na matay lang ang bonsu nila. San ba naman magmamana? Nakangising sabi ni Enzo At kinindata ng asawa Kung namanabo din sana yan E dilima din ang anak natin Malas mo isa lang ay binigay Gusto ko rin sanang dagdagan nun si Lorenzo Pero hindi na pwede dahil sakit ko Delikado Natigil ang pag-uusap nila Nang bumukas ang pintu ng simbahan Agad nakita ni Mariela sa dulo nun Si Lorenzo At nasa tabi nito ang tatlong anak na lalaki Ring bearer kasi nila Ang dalawang prinsesa Mimi, bilis lakad po, sabi ni Daddy. Sigaw ni Aris na nagsimula maglakad si Mariela kasama ang mga magulang ni Lorenzo. Natawa ang mga naroon. Puno ang simbahan sa kasal nila. Maraming media ang inimbitahan ni Lorenzo dahil gusto nito ipublish yun sa magazine o ipalabas. Huwag kang iiyak, Lorenzo, at Tatamaan ka sa akin. Troma na ako sa mga lalaking umiiyak sa kasal. Ilang years kasi maglolo ko sila at iiwan kami mga babae pigilan mo. Ibabalik ko sa mga mata mo yan. Gigil na sabi ni Mariela na makitang maluhaloha ang mga mata ni Lorenzo nang makarating siya sa pwesto nito. Sa araw na yon, masaya silang ikinasal. Pinuno ng masayang palakpakan ng buong paligid. I love you, babe. Hinagka ni Lorenzo ang labi ni Mariela. Mahal din kita. Sobra-sobra, Renz. Mahal ko kayo. Tinugon ni Mariela ang halik ni Lorenzo. Ilang araw matapos ang kasal, bumalik silang lahat sa room. Dahil naroon ang business ni Lorenzo, ay mananatili sila roon at magbabakasyon lang sa Pilipinas. Doon na din nila napiling mag-honeymoon. Nagising kinaumagahan si Mariela dahil sa mainit na halik ni Lorenzo sa kanyang leeg. Mga kamay na naglilikot sa buong katawan ni Mariela. Mainit na ang tagpo nilang dalawa. Purong hubad na ang mga damit. Nang matigilan silang pareho dahil sa malakas na pagkatok sa kanilang pinto. Mami? Daddy? Bukas niya door please? Ising na po kami. Sigaw ni Venus at Aphrodite sa labas nun. Bakas lipa sila. Kising na sila, nagpa-pray pa siguro. Naninig ko Mimi kanina, sabi niya, oh God. Doon sabi niya. Na Nagkatinginan si na Lorenzo at Mariela nang marinig ang boses ni Zeus na ang muka ni Mariela at tinulak ang asawa. Mabilis nila ako sinuot ang kanilang damit. Natatawang tinignan naman siya ni Lorenzo sa kadumerecho sa pinto. Ingay mo, babe. Umirap lang naman si Mariela dito. Daddy, gising na po kayo. Nang makita ng limang gising na din ang ina, mabilis silang tumakbo at umakit sa kama. Mimi, good morning po. Maganda ka po, Mimi. Unang bumati agad si Lucy at niyakap ang ina na sumunod naman ng apat. Ako ba walang good morning kiss? Tatampo lang si daddy. Totty ayaw, hindi ka pa brush teeth po. Si Mimi din naman, ayaw nyo lang ako ikisi. Eh. Ako na lang magkikis sa inyo. Papunta na ako. Tumakbo si Lorenzo patungo sa mga ito na kinasigaw nila. Niyakap ng mahigpit si Mariela. Natatawa namang niyakap pabalik ni Mariela ang mga ito na ani mo ay pinoprotektahan sa ama nila. Yakap kayo ng mahigpit kay mami. Kikis ko na kayo. Daddy, no! Nang nasa kama, ay kiniliti ni Lorenzo ang mga ito at hinagka ng mga pisngi at kilikili dahilan para matawa ang mga ito ng malakas. Natatawang tinigil ni Lorenzo ang mga ito at ninakawan ng halik si Mariela. Mahal na mahal ko kayo. Bulong ni Lorenzo at hinigit ang mga anak Upang mayakap ang mga ito kasama si Mariela, agad namang pumalibot ang maliliit na braso ng anak nila sa kanila. Salamat sa biyayang ito, ama. Saad ni Lorenzo at pumikit hanggang sa muling makatulog silang lahat. The End At yan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang The Quintuplets of Business Tycoon Written by Red Poison Inc. Dearest friends and avid listeners, don't forget to like our videos and subscribe to our channel for more wonderful stories. Mula sa aming main channel, Randall Tagalog Love Stories, and for our second channel, Miss R Stories. Lubos po namin pinasasalamatan ang inyong suporta at pangtilkilik sa aming mga likang istorya. Ingat po kayong lahat and have a good day everyone. Paalam!